your absence on August 7. Nagprograma ka pa po. August 7. Yung kung sa pag nagprograma po ng August 7, hindi po ako nagprograma ng August 7. Uh, alam po ng bomba po 'yan. Don't lie to us. Hindi ako nagprograma ng August 7. Ngayon po ay araw ng Dunes at uh, this is the first uh, Monday uh, ng ating buwan ng Agosto. Agosto na po tayo. No? Oh. Uh, uh, you mentioned by first Monday, August seven. Na na lang po ako, Your Honor. Should this committee finds out that he is lying to his teeth regarding the August seven, we might as well add another contempt. In my humble opinion, the phrase "until he complies with the orders of the committee" should not be lifted upon the mere presence of the witness. It must be noted. That if not for the contempt order of the committees, Mr. Sinding will not otherwise attend the hearing. In other words, he was made to comply by the committees and there was no voluntary act on his part to comply. Again, in my opinion, our contempt order should not be lifted on mere appearance alone. As mentioned, the ground for his contempt is the refusal to obey summons without legal excuse. Now, until unless he presents his legal excuse, on why he did not heed our summons. If there is no legal issues on his part, then our contempt order shall remain. Is Mr. Sinding want to say something and explain why we will lift the detention order and the contempt for him? Do you want to speak? Good morning, pa, Your Honor. Uh, pwede ho ba akong mapagbigyan na magpaliwanag sa kagalang-galang po na komite? Yes, please proceed. Uh, uh, let me remind you, just focus your answer to the contempt uh, order in your case. Yeah. Na pag-alaman ko po yung contempt order at yung detention order noong araw nga po ng August 9, Uh, with your honors, wala po akong hangarin na hindi ho sumipot o kaya hindi uh, humarap dito po sa komite. Uh, natanggap na pag-alaman ko po yung Shokos Order uh, noong August 8 na pinapaliwanag nga po in writing yung bakit daw ako bakit ako nag-interfere sa programa namin sa BOMBO sa komite. At uh, pinagpapaliwanag ko in writing, nirefer ko po ito sa legal at uh, pumunta po ako sa legal office. Nung malaman ko po ito at uh, sabi niya lawat ang instructions, sabi ko uh, pakisabi na lang na dapat magawan ng paliwanag dahil hindi naman ako naman po intensyon na mag-interfere sa hearing, ako lamang po ay... Uh, angkor sa programa at hindi naman po hangad na hamakin o pakialaman ito pong mga procedure dito. Noong August 9, uh, nalaman ko po na nandito po yung aking mga kasama at uh, uh, sabi ko nga bakang pinatawag lang ay yung mga nasubpina kaya hindi nila ako ininformahan na pupunta ho dito ng August 9. At nung August 9 nga po, napag-alaman ko po na na-contempt po ako, na taon na ako po ay nasa bahay po ni Governor. Sabi ni Governor sa akin, Roji, uh, kailangan nating sundin ang ang atas ng Congress, hindi mo dapat uh, hindi dapat dapat natin hindi hindi pwedeng hindi mo sunurin 'yan. Ngayon at pinapaaresto ka, eh, antayin mo yung uh, pag-aresto sa iyo para nagsagayon may pakita mo na talagang hindi mo sinusuway ang utos ng kongres. Kaya nga po yung uh, arrest order na isilbi po sa amin nung uh, maghahating gabi ng Sabado at kinabukasan nga po ay bumiyahe na po ako dito. At uh, umaga ng Lunes nakarating na po ako dito uh, matapos po ako pong samahan ng uh, uh, dalawang polis mula po sa Provincial Director ng Cagayan. Uh, wala po akong intention, your honors, na hindi po sundin ang inyong utos at uh, kaya nga po ako ay uh, narito ngayon, no? At sabi ng aming governor, uh, kailangan mong harapin 'yan. No? Kaya nung noong inisilbi po talaga po yung yung arrest order, ay uh, talaga pong uh, pumunta na po kami agad dito, your honors. Mr. Sending, are you re you're referring to the August 7 uh, meeting that this committee had? I was referring po dun sa August 9 meeting sir. Yung uh, yung show order nung August 8. The show order on August 8 was for your for uh, me to explain po in writing why you were unable to attend the August 7 meeting. To to why kung bakit daw po kami nag-interfere sa programa dito po. No? Okay, uh, with indulgence of my culture. Uh, sabi ko nga kanina, we we established two cases of contempt to you. Now, the first case is disobeying summons without legal excuse. Magkaiba doon sa SIOKO's order na pinadala sa iyo with regards to undue interference. Now, pupunta natin mamaya yan. Yung Young show order, interference. Your absence on August seven, despite of the fact that the schedule supposedly is August twenty six, and you are present last May thirty one, and the chair rules and inform everyone that everyone invited in this committee hearing as resource person should be physically present. on the next hearing dated August 26. That's the chronology of events. Iba yung nine. Yung nine is a Siocos order for you to explain why we use it that being cited in contempt for undue interference. Magkaiba yun. Yung undue interference and disrespectful mo sa committee members, magkaiba yun. Now, As of now, we are just tackling the issue of your detention. And the committee will decide how long you will stay in the premises of this August body. Uh, you don't have any reason, as far as I'm concerned. You don't have legal excuse. And only legal your legal excuse supposedly might be your medical and physical status during the time. Nagprograma ka pa po. August 7. And it was confirmed by Bombo Radio. Despite of the fact, despite of the fact that this committee orders KBP and Bombo Radio, nabantayan kayo for unethical comments or, or, or opinion in your program. Magkaiba yon yung, yung July 9 for the information of this committee and of course to Mr. Sinding. What you are defending now is all about the August 9 Cause order. We are tackling now the issue of contempt and order of detention for you for disobeying someone without legal excuse. Pwede po akong magpaliwanag dun, sir? Please proceed. Noong August 7, kung ang pinutukoy po ng mga kagalang-galang po na committee yung August 7, yung kung sa pag nagprograma po ng August 7, hindi po ako nagprograma ng August 7, uh, alam po ng bombo po yan. Yung August 7 tulad din po ng ibang mga kasamahan na nagkasama uh, po ako dun sa hiningan ng excuse na hindi makapag-attend ng August 7 dahil sa tungkulin ko po bilang Provincial Information Officer na kailangan din po namin dokumento, yung mga uh, lawak ng pinsala ng Bagyong Egay dahil kailangan po yung mga documentation ng PIO uh, para po sa anumang pong mga tulong mula po sa iba't iba pong mga ahensya sa kinakailangan nila dokumentasyon. kaya kasama po ako doon sa ibang mga uh, heads o yung mga pinatawag na dapat mag-attend ng August 7 uh, subalit so na uh, ang pagkakalam po isa kasama po ako doon sa isinaba doon sa excuse letter na hindi makadalo dahil doon nga po sa uh, trabaho namin para i-document yung uh, uh, pinsala ni Typhoon Egay Uh, yun po yung paliwanag ko po, po doon sa August 7, uh, your honors. Uh, the same as the explanation being made by all those members uh, by the, all those uh, provincial officials that was present during the August 9 but still you did never attend the August 9, nagprogram ka pa di ba? Hindi na po ako nagprogram ng August 9 We have a record and it was confirmed ng Bombo Radio, August 9 nagprogram ka nag lang Kaya, po ako don't na lie don't lie to us Because I will cite you in contempt again. No, hindi po ako nagprograma ng August 9, Your Honor. Nagprograma lang po ako ng August 8 nung i-turn over ko po dun sa bagong anchor woman yung uh, programa. Hindi ako nagprograma ng August 7 dahil sinulatan na po ako ng... And no, August na, 9, August 9. Hindi na rin po ako nagprograma ng August 9, Your Honor. Alam po ng bombo po yan. Yes, Your Honors. 8. Um, August 8, Your Honor. Mas maaga kaysa August 9. Also, records uh, should be established that uh, admitted that August 8 nagprograma pa. But you were invited August 7. And 9. Hindi ka pumunta. Anong legal excuse mo ngayon? Tulad po nang sabi ko po kanina, kasama po ako dun sa hininga na excuse letter na hindi makapag-appear ng August 7. But you never I'll to you. But you never appear on August 9. While some of the officials in the province attended the hearing August 9. Tin tinanong ko po yung legal kung ano mo yung ang ano po ang participation ko sa August 9. Wala namang pag-instruction at nalaman While ko na lang ng kinabukasan. I'll cut you again. Why you just as your legal? This is the committee in the House of Congress. And you are being invited to attend. Eh, hey, Mr. Sinding, tingnan mo, August 26, July 26, pinagbigyan na nga kayo. August 7, di ka dumalo. August 9, nandito yung mga provincial officials. Ikaw na yung wala. Um, o, tapos sabihin mo, well, in fact, yung provincial administrator mo nandito. Pwede po ako magpaliwanag, sir? Oo. Please proceed. Kasi nagkaroon na ako ng kalituhan kung ho ang pagtangan ko dun sa shokos order na inisyo ng August 8. Uh, tinatanong ko kung ano ang instruction para sa akin. Kinabukasan ng umaga ng August 9, nalaman ko po na nandito na po yung mga kasama ko. Ang pagkakaalam ko, uh, siguro dahil sila yung mga nasubpina ang pagkakaintindi ko po sa akin sarili, wala pa po akong simpina. Eh, Mr. Sinding, again, I will cut you. Kung nalaman mo yung August 8, dapat pumunta ka kahit August 9, August 10, August 11 to make yourself presence in the House of Congress for you to explain. Alam mo, binigyan ko pa kayo ng palugit doon sa Siocas Order for a new interference. You requested for additional two days, pinagbigyan ko pa kayo. At hindi ka nga na nakapadala ng sagot mo, Mr. Chair. Kung hindi ka, kung walang detention order for you, I doubt that you that you will respect the decision of this committee. Mr. Chair, may I be allowed to ask the, uh Mr. Sinding? Uh yung explanation po ninyo eh sinabi niyo na uh hindi kayo naka-attend doon sa August 7. Pero alam niyo dahil uminom uh umattend na kayo nung una eh at sinabi ng chairman ng Public Accounts no if i remember it right that it yung sinabi niya na dapat sa susunod na hearing umattend kayo serves as a notice para umattend kayo sa susunod na hearing. Di po ba? Yes. Ang pagkakaintindi ko po your honor. Hindi ko hinihingi po yung pagkaintindi uh, ninyo. S Sige po. Uh, uh, ang, uh, narinig mo pa ba, ba yung sinabi ni chairman noon na yung uh, uh, susunod na hearing, sinabi niya sa inyo na umattend kayo. It serves as a notice for you to attend the hearing. Ang pagkakaalam ko po doon yung notice na po yon ay para doon po sa mga nasubpina manin uh, eh, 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 ko po kung eh, ang ah, pagkakaintindi ko. Sabihin ko rin po sa inyo na ignorance of the law does not excuse you. Alam nyo rin po ba yun? Opo. Yes. Kaya hindi po karapat-dapat o ugma yung explanation nyo po dito sa amin. Ang tanong ko po ay eh, sinabi nyo po kanina na tinanong po kayo, bakit naka-attend yung ibang kasamahan mo na empleyado ng provincial government of Cagayan, ikaw ay hindi naka-attend. Mas marami po ang umatid noon eh. Ikaw ang wala. And that is precisely the reason why you were cited in contempt by the two committees. Di po ba? Ngayon, gusto namin marinig yung explanation mo para uh, pag-desisyonan ng members ng Public Accounts Committee, kung itutuloy yung pagkakulong mo o hindi. Siguro naintindihan mo na yun dahil Tagalog na. Gusto mo, ilokanohin ko? Hindi naman po. Uh, now, let me go back to the Honorable Suarez. Please proceed. Honorable Suarez, please proceed. Um, yes, thank you very much, Mr. Chair. So given that we have been clarified with regards to uh, the rules of um, the committee and the rules of the House, So it is the position of this representation that we uh, move for um, the detention of 30 days. In a second? So move. Second. Second. There's a motion to detain uh, Mr. Sinding, for 30 days. 30 session days, Mr. 30, 30 session seconds. days. Yes, yeah, 30 session days, Mr. Chair. Yeah, uh, the uh, we will be on break on September 29. Uh, that's more than, more than one week, uh, more than a month. But of course, session is only every three three days only in a week. So if if the if the with the intelligence of the gentleman uh, Suarez we didn't 30 days calendar days. Thank you. Mr. Chair, I will subscribe to the better wisdom of the chairman on the matter. So there is a motion. Uh, to detain Mr. Sinding for 30 calendar days. Any second? Uh, second. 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 Uh, Mr. Seconded. Mr. Any objections? Yes. Uh, uh, before we uh, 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 vote on that, can I also manifest, can I uh, move that uh, in the order imposing the penalty of 30 calendar days, can we also include the phrase any repetition of the same or similar offense shall be dealt with more severely by this committee? So there is an amendments on the motion being made by by DPT Majority Leader Suarez. Mr. Chair. Yes. Uh, before we roll on the on the amendments to the motion of um, Honorable Suarez by Congressman Pangilinan. Yes, Chairman Nakop. A second kuyon. A second. Uh, yes. So. Congressman uh, Chairman Acop seconded the amendments to the motion of uh, being made by Congressman Pangilinan to the motion of uh, Panaligan to the motion of uh, Deputy Minority Majority Leader Suarez. Mr. Is there Chair. any objections? Mr. Chair. Yes, Chairman. Clarification. Ito ay dun sa unang contempt ni Mr. Sinding kasi meron pang pangalawa eh under yeah. paragraph A yes uh, yes Chairman ako thank you Mr. Chair anyway uh, duly seconded any objections the chair is none the motion to detain for 30 calendar days of Mr. Sinding is carried any more from the members doon sa issue ng Bomborejo? yes uh, Kong Lara uh, yes uh, Mr. Chair um, just to shed light again dun sa issue lang, a very short video lang na nung August 7, nagprogram pa ito si Roji Sending, uh, Mr. Chair, if you will allow. Para just makita lang. Ngayon po ay araw ng Dunes at uh, this is the first uh, Monday uh, ng ating pong buwan ng Agosto. Agosto na po tayo. No? Yan na, uh, Mr. Chair. Nag... Oh, Mr. Sinding, what can you say about that video? It's not only a video. My voice clip doon. Uh, na, first, uh, you uh, mentioned no, pa first Monday, August 7. Na, nalito na lang po siguro ako, Your Honor. Chair, okay, uh, uh... anyway, yes, uh, yes uh, Congressman. Adyong. Alam mo, Mr. Sinding, paulit-ulit ulit po tinanong sayo kanina. So hindi niyo po, po pwedeng sabihin na nalito. Alam niyo po Mr. Sinding ano yung sino yung pinakakalaban niyo dito? Ang sarili ninyo. Kasi binabaliktad niyo sarili niyo. I, I have, Mr. Chair, I heard earlier Chairman Acop also mentioned and even cautioned Mr. Sinding that should this committee finds out that he is lying to his teeth regarding the August 7, we might as well add another contempt On him. I heard Mr. Uh, Chairman Romeo. I don't know if he would still willing to push that, because after seeing that clip, Mr. Sinding, but after seeing that clip, Mr. Chair. So what would be the again? I would put the the earlier manifestation perhaps of uh, if, if if with his indulgence, maybe we can discuss about setting another penalty again on this on Mr. Cindy because we he already told us that he would never had his radio show on August 7. And that video clip actually belies him, Mr. Chair. So, I don't know, whatever. The, pero, Mr. Sinding, wag ka sanang malito next time, ha? Kasi baka dito ka na tumira. Well, uh, I beg your indulgence. Talagang uh, uh, siguro sa tension at lahat na hindi ko na, ho na alaala yung napagtugma-tugma yung pecha. Kaya uh, tumapela po ako ng pangunawa sa committee, Your Honors.